Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyakan, mga bubayakan si agama Islam, skano sana mga ginawa iyakan. Adna katru Ali radhiyallahu an, ipagsirakan narkanu, kagian ka iya wasiat na tanto ko mapia imaana nagukakwaan tanu sabuna ang mga Muslim. Pagaling sa giyang kutuwa katru iyan, natiya na da' sirraka bayna thnaini nafsuka wa rabbuk. Sarigi na kaatigi na giyang kutuwa sekretong ka sa giyang kutuwa dua. Paganayro natigi na sariga na kaun na suginawang ka nagusukad na nakaarab pula alamin. Langon tano mga pagariyakan, mga bubayakan si agama Islam na palayatan o adna sekreto niya. Nagyang kutuwa sekretong ka naubang katetaruah. Apiapan nagyang kutuwa tawab teruan na kaun na siyarigan na kadin nagupaman na miyakaran na rin ni ko ginawang ka. Ubang kaun teru agyang kutuwa sekretong ka kaandid ni ka teruang kaun nagyuto de mambu ikialang kapiyan si iku mga tao. Ikadua katru Ali natiga na wala takhaf min ithnaini ar-rizqu wal maut liannahuma biyadir rahman. Ubang katigya na kalakan agyang kutuwa dua. Paganay ading ka ikalakan agyang kutuwa risking ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua ubang ka kalakan agyang kutuwa kapatay kagyang kanan na dua na si iyanan si iku tangan wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya di sa nimbaya-baya na si wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang ka iya riski ay ipkawan o kadakalan ay ipkawan nira no bagian kutwa riski na diran ng makwa nagyang kana na riski utaw na pelulubaan yan din nagyang kutwa kirkun. May aliw sa gyang kutwa hadithu Nabi Tanwa Muhammad suriski na pelulubaan yan din nagyang kutwa tao sa lagid nagyang kutu kapelubaa o kapatay sa gyang kutwa manusia. Gyang kana na dua na si anan matatago sa gyang kutu atangan wallahu subhanahu wa ta'ala na mas mapiyah abatanog nanan surakanan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na ayatano suaswatan nas wallahu subhanahu wa ta'ala o kabayatano makalagyang kutu riski tano nagupkasumpatan panagyang kutu mga umurtano na ayatan ng galabakan nagyang kutuwa ikasusu at wallahu subhanahu wa ta'ala nagupanganitan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikatalo katru Ali natiga na wahris fi dunya ala rida thnain ummuka wa abuk. Panamaring ka atigyan panaguntamaning ka agyang kutuwa kaso atang ka udi natigyan na panaguntamaning ka si iku dunya agyang kutuwa kaso atang ka sagyang kutuwa dua ataw. Anta agyang kutuwa dua ataw napaganayron na suina aka ainim buwata kanian agus siyama aka miyara say si arka. Nagyang kai akatatagutan sa dunia na sirani panana benaran tano kasu ata tano kira. Suasuatan siran. Sa kabayiran na kagatano nagudama kali usik agama Islam na penamaran tanwi mi bagay tanu kira kagina ni kapluklukos so kapluklukos na miyakalalaan na simba si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikapatakatur alina tiga na wasta'in bisyadaidi bithnaini as-sabr was-sala. Gumaang kaatigian sa giyang kutuwa mga masa mga oras akarargenang ka masusugat ka akamargenan na giyang kutuwa dua. Paganay sa giyang kutuwa dua na giyang kutuwa kasubar na ikadua na giyang kutuwa sambayang. Naginan din sa ulaw-ulaw Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Nabi Tanwa Muhammad na daa lagi diyan kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala miya sugat akamargnan. Langon din pama at yuba udina paman na giyang kutuwa mini sugat ko Nabi Tanwa Muhammad ang mga tiuba na di tanuro na kita kasagian ka iya paman na kisuga tarakatan wa mga tiuba.
na sunabitan wa Muhammad na miyakas sabar. Nang sunabitan wa Muhammad na si ipagapaganay adi pagapas si ikusambaya. Ino to mga pagarya, kaswallahu subhanahu wa ta'ala na sa kanya ni pagkagagas si ikulang wantaman na sa kanya na mambuidi pamangan yan no. Unabitan wa Muhammad sa giyang kutua kasulba sa giyang kutua wida kalian. Lagi na ni mapia si arkatanumang. Digi naman utua adna paman na maluma penedamini sugat tarakatanwa tiuba mga panapang mga eksamin na si itanu din magapas ikwallahu subhanahu wa ta'ala ang gudalan sa giyang kutua sambayang makasumbayang tanu sa mga sunnah na pangitanu si ikwallahu subhanahu wa ta'ala ang sulbagyang kutua mga awidakan. Padakatiru alina tigana wathnatan ila tadhkurhuma abada. Dua tigu Ali radhiyallahu anhu aubang kad na pipikira pakalipating kad na giyang kaiyadu paganero na tigyan na ihsanu kalinnas giyang kutua kiyang bilang atawing kasi ko mga tao giyang kutua mapi agalbak amyang galbak kasi ko mga tao na ubang kad nutu tatadmi kagimada kala mga tao adi manunungka nagyang kutua kaya panunungka niya sa giyang kutua pagarinyan lagi dia na manusia nagi tumambui kiada nagupaman na miya panasagiyang kutua miya kuwan niya na balas. Ikadua, apa kalipatan na tigwali na giyang kutua wa isaatul akharina ilayk giyang kutua kaya prata-rata erkaw mga tao. Pakalipatan din ito. Di tano paman na pedalaman na ginawa tano sararangit. Batano panayaman na niya na suup sa giyang kutua masa asa katanop man kalalabudan. Di. Paman na pakalipatan tano to. Kagiyang kutua paman na lagi duto. Nasira kagiyang kutua mala abala sa paman na saka pirata-rata na giyang kutua mga tao. Naubatan wana na pikira. Paman na paganero na giyang kutua paman na kaya pipe itanos iko mga tao. Subalas yan na kuan tanos iko Allah. Ubatan no panunong ka. Nagupaman na giyang kutua kayang galaba ka iran sa giyang kutua maratasi iko mga ginawa tano na pupakalipatan tano ka. Ayam ulimpusan na tiga ng wathnatani la tansahuma abada Allahu wa darul akhirah. Dua pamanating wali kailangan na ubang kada na pakalipatin. Paman na lalayo na giyang kutua katataguan kung sa giyang kutua pamikiran ka. O paman na minutos oras-oras na kailangan na matatagod sa giyang kutua pamikiran ka. Agyang kananadu na paganero na suwallahu subhanahu wa ta'ala. Ubang kapakalipati suwallahu. Ubang kapakalipati agyang kutua mga paliwgat tarakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Galabakang ka agyang kutua mga galabaka ikasu at Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadua di pakalipatan na agyang kutu suwalungan na mo. Lalayon tanong pikiran. Apaman na adna masa nagyang kaiya dunia na ganatan tanwaya. Agyang kaiya dunia nambang kita naya na adna darpa at titu arutano pagintawaginan so darul akhira alungan na mori agina ni titu pagintawan o mga mu'min ka paman na adna po na niya na dad na kapusan niya. So pagnintanong si iku Allah kagyang kaiyakaturo ali piyago sa itano nakakuan tanwaya sa una nagu paman na giyang kutua mapadalumaya si iku mga ginawatan. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.